Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga post ko. Ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano maalis ang watermark sa Capcut, since ito ngayon ang pinaka-common na ginagamit ng mga TikTok sa TikTok para mag-edit ng kanilang videos. Handaan nyo nang malaman, please keep on watching. So ayun guys, punta lang tayo sa ating Capcut app. Ayan, then select new project or click new project. Then pili na kayo guys ng videos or video na i-edit natin. For example, ito. Ang i-edit natin. So, ayan guys. Yan. So, i-scroll nyo siya guys sa right side. Dito sa baba may makikita kayo na parang line. And may makikita din kayo guys na ending. So, yan na ending na yan guys. Yan yung watermark ng Capcut. Okay, so yan guys, i-click natin siya, yung ending, yan na may line. Ayan, then pagka-click natin guys is scroll nyo pababa. Then makikita nyo na meron dyan na delete. Ayan, so i-delete natin siya guys. So kapag may add ending na dyan guys, ibig sabihin wala na yung watermark at pwede na natin i-save o export yung na-edit natin dito sa Capcut. Okay, so yan guys, makikita nyo na parang may arrow dyan sa taas. I-click nyo lang guys. Then, i-export nyo siya guys para ma-save na yung na-edit natin. So, kayo guys yung bahala kasi maraming pwedeng gawin sa Capcut. Pwede nyong baguhin yung speed. Then, marami pa siya guys mga filters and effects na malalagay. So, explore nyo lang siya guys. Then, pupunta na tayo guys sa ating album para ma-check natin kung wala na talaga siyang watermark. So, ayan. Punta tayo. Albums. Yan, then videos. So ayan, ito na guys yung recent na inedit natin. So i-play natin siya guys para makita natin kung wala na talagang watermark. So ayan, so pasensya na guys sa pagsayo-sayo dyan naman, etchos-ketchos namin dyan. So ayan, wala na siya guys, watermark kahit sa pinakadulo niya. Kung meron kayong natutunan, your comments would be appreciated, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga post ko. Thank you for watching!